Magandang araw kaibigan! Ako po si Carlo Lorenzo at makakasama natin ang aking partner na si K.A. Thank you, Carlo. Magandang araw kaibigan. Ako po si K.A. Antonio. Kaibigan, welcome dito sa programang hatid ng Light Network Channel 33 para sa mga kabataang Pinoy. Panahon na para bigyang daan ang sigaw ng mga kabataan sa samut-saring issue. Ito ang Shoutout! Sigaw ng Kabataan! Bagong administrasyon, bagong mga programa. Kasabay ng pagsisimula ng administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte, maisasakatuparan na kaya ang matagal ng diskusyon at plano sa pagbabago sa porma ng pamahalaan. Mariin kasing isinusulong ni Duterte ang federalismo bilang bagong pamahalaan ng Pilipinas. Tama ka dyan, Carlo. Ang pagpapalit nga daw ng porma ng pamahalaan mula sa unitary presidential form of government patungo sa federalismo ang pangunahin sa mga legislative agenda ng susunod na administrasyon. Para sa ilang grupo, makakatulong naman na ito upang mawakasan ang mga kaguluhan sa iba't ibang panig ng bansa. Pero naman sa ilang grupo, maaari lamang umano itong palubhain ang mga kasalukuyang problema ng ating bansa. Kaya K.A., on this episode, talakayin natin ang very interesting topic ngayon sa ating bansa. Ang ating pagtatalunan ngayon, Federalismo, angkop ba para sa Pilipinas? Pag-usapan natin yan sa ating pagbabalik. Pero bago po yan, panoorin po muna natin ito. Kasabay ng pormal na pag-upo ni dating Davao Mayor Rodrigo Duterte bilang Pangulo ng Bansa, siya naman ang simula ng pag-arangkada ng pagsusulong ng federalismo sa Kongreso. Nag-file na ng resolusyon sa mababang kapulungan si Presumptive Speaker Congressman Pantilion Alvarez na magbubuo sa Kongreso at Senado bilang isang constitutional convention. Sa Senado naman ay inumpisahan na din ni Senate President Franklin Drilon ang usapin ng pagpapalit ng konstitusyon ng bansa. Sa resolusyon na isinumite nito sa Senado, hiniling ni Drilon ang pagbubuo sa Kamara at Senado bilang isang Constitutional Convention o CONCON. Isa nga ang pagpapalit ng sistema ng pamahalaan sa mga prioridad ng Duterte administration, lalo't bago pa man ikampanya ang sarili sa nagdaang halalan ngayong taon na una nang ikinampanya ni President Rodrigo Duterte ang federalismo sa kanyang pag-iikot sa iba't ibang bahagi ng bansa noong 2015. At kasabay ng panahon ng kampanya, kumalat sa social media ang isang video na nagpapaliwanag sa federalismo na isinusulong ni Duterte. Naniniwala si Duterte na federalismo ang sagot sa kahirapan sa bansa at maging sa kaguluhan sa Mindanao. Ayon dito, hahatiin umano ang bansa sa iba't ibang mga estado. Isang unitary form of government ang kasalukuyang uri ng porma ng pamahalaan na mayroon ang Pilipinas, kung saan ang lahat ng kapangyarihan at kapamahalaan ay nakatalaga sa isang sentralisadong pamahalaan. Halimbawa umano nito ay ang usapin ng kita ng bawat lokal na pamahalaan, kung saan napupunta ang lahat ng mga ito sa national government, na siya rin ang nagdedesisyon kung magkano lamang ang pondong ibibigay sa mga lokal na pamahalaan. Pero sa ilalim ng federalismo na ipinanukala ni dating Senate President Nene Pimentel, mas mabibigyan ng kapangyarihan ang mga lokal na pamahalaan sa paghawak ng kanilang sariling mga pondo. Magkakaroon din ang bawat estado ng mga senador at mga kinatawan. Hahatiin ang legislative power sa pagitan ng national federal government at local state government. Sa ganitong sistema, responsable ang national federal government sa usaping militar at proteksyon ng bansa, habang ang local state government naman ay siyang may kontrol sa kanilang estado. At ang bawat lokal na pamahalaan ay may kontrol sa pagpagawa ng mga infrastruktura, pagkalap ng buwis at paggawa ng mga batas. Isa ang proposal ni Pimentel sa tinitingnan ng administrasyon ni Duterte na modelo ng itatatag na federalismo. Pero nilinaw ng kampo ni Duterte na hindi pa ito ipapatupad sa ilalim ng kanyang termino. Sa kasaysayan ng bansa, ilang beses na rin sinubukan na isulong ang pagbabago ng porma ng pamahalaan ng bansa. Ngunit ni isa sa mga ito ay hindi umusad. Kaya ngayong araw sa Shoutout, ating pag-usapan, federalismo, angkop ba para sa Pilipinas? Sama-sama tayong makinig, makilahok, makisigaw dito sa Shoutout, Sigaw ng Kabataan.
Magulo. Sakto. Okay. Napapanahon. Okay. Welcome back mga kaibigan dito sa Shoutout. Maaari niyo pong i-like ang Facebook page ng Shoutout sa website link na nasa inyong TV screens. At di pa man nagsisimula ang ating talakayan, excited na ang ating mga studio audience na makakasama natin sa pagbibigay opinyon sa ating pag-uusapan ngayon. Kaya para sa ating topic ngayong araw, Federalismo, angkop pa ba sa Pilipinas? Makakasama natin para sa pagpapalitan ng mga opinyon, our panelists mula sa panig ng naniniwalang angkop ang federalismo bilang forma ng pamahalaan para sa Pilipinas. Makiki-shoutout sa atin ngayon ang mga estudyante o student leaders mula sa Polytechnic University of the Philippines o PUP. Speak! Mula sa isang organisasyong pampolitika ng Polytechnic University of the Philippines. Ako si Jonald T. Bagasina, 19 years old, taking Bachelor in Political Science, major in International Relations. Kailangan magkaroon ng isang matibay at aktibong partisipasyon ng mga kabataan upang masigurado natin na ang pamahalaan ay maglalaan ng maraming pulisiya, malaking budget upang paunlarin yung mga trainings, education para sa ating mga kabataan. I'm Shaira May Embate, 19 years old, and I'm currently taking a Bachelor of Science in Economics. Move out of their comfort zone and to really navigate kung ano ba yung nangyayari sa political struggle dito sa Pilipinas. Ako si Elijah San Fernando, 19 na taong gulang at kasalukuyang kumukuha ng Bachelor ng Agham sa Economics at ako'y nasa ika-4 na taon. Napakahalaga na lumahok ng kabataan at iboses ang kanilang mga opinyon sa mga kasalukuyang polisiya ng administrasyon upang mapaghandaan yung kanilang mga pangangailangan sa mga darating pang mga panahon. Pakinggan natin ang boses ng kabataan mula sa student leaders ng PUP Speak. At sa panig naman ng mga naniniwalang hindi angkop para sa Pilipinas ang federalismo, makiki-shoutout sa atin ng mga student leaders mula rin sa PUP School of Debaters. Mula sa kinikilalang debate and public speaking organization ng Polytechnic University of the Philippines. My name is Pauline Tan. I'm 19 years old and a fourth-year broadcast communication student of the Polytechnic University of the Philippines. That's why we have to be very vigilant in choosing and looking after what are real and what is not, because our mindset will shape the future of... My name is Romeo Binatosa Jr. I am a third-year AB English student from the Polytechnic University of the Philippines. And in order for us to become more socially aware of what others think about certain issues, we need to let the youth share their part in order for their voice to be heard and also to make the discourse healthier and to make it more interesting. Ako po si Mary Ann Tan, 18 years old na po ako, at yung kurso ko pong kinuha dito sa PUP ay Bachelor in Political Science. At kung gusto po natin ng pagbabago ay dapat sa atin po iyon magsimula. At bilang kabataan, tayo po ay may boses. Gamitin po natin ito sa matino at matalinong pamamaraan. Halina't makinig, makilahok at makisigaw. Kasama ang mga PUP School of Debaters. Alam mo, KA, dito sa discussion natin, ilang beses na naman ilang administrasyon na yung nagtangka, di ba? Na gawing federalism ang forma ng gobyerno natin. Pero parang hindi ma-push-push. Sige, marami namang mga positive side and negative side. Positive side, sige, yung budget. Kung dito sa area na ito, sa state na ito, nakalikom ng ganitong amount of taxes, sila lang talaga yung majorly na makikinabang dito at sila yung makakapag-sulaw ng kanilang mga programa na hindi na masyadong umaasa doon sa national government. Tingin mo, ano naman yung negative side na to? Siyempre yung negative side, kasi since yung nakasanayan na meron na tayong nakasanayan na administrasyon na fina-follow even before. So siguro
nangingibabaw dyan yung adjustments din ng mga yes. iba't ibang grupo and marami nag-agree, marami nag-disagree. At yun yung alamin natin ngayon. Pero yung merong mga poor areas naman sa Philippines na nagsasabi na kung sakaling matuloy itong federalism, paano naman yung hindi masyado makapag-provide ng tax o makapagbayad? Yes, Paano that's sila magiging progresibo? Ay, alamin na nga natin. At alamin natin kung ano naman masasabi ng ating mga student leaders ngayong araw na ito. Umpisahan natin mula sa panig ng pro-federalism. At ang unang magsalita natin ay si Jonald. Una muna natin pag-usapan, ano ba yung tinatawag nating federalismo o federalism? Federalism is a form of government wherein the sovereignty is constitutionally shared between the central government or the federal government and its political constituents such as can be referred to as region, provinces, or states. Dito, binibigyan ng otonomiya yung bawat estado na magkaroon ng sarili nilang mga pulisiya na makatutulong upang paunlarin ang iba't ibang industriya na meron sila. Determina kung anong klase ng forma ng edukasyon o mga estratehiya upang palabasin ang kagalingan ng mga estudyante o mga productive workforce na meron yung bawat estado. Ngayon, sa kasalukuyang sitwasyon ng Pilipinas, napapanahon na ipasa natin o palitan natin ang uri ng pamamahala sa federalismo upang bigyan natin ng otonomiya ang iba't ibang panig ng bansa, lalo na tayo ay isang archipelagic state o pulu-pulong bansa na mahirap abutan ng mga tulong kung manggagaling pa sa Metro Manila, patungo sa Mindanao, patungo sa mga remote communities na nagkakaroon ng mabagal na transportasyon ng mga serbisyo na pangunahing problema ng mga kababayan natin sa mga probinsya. Kaya napapanahon na ipasa natin, palitan natin ang uri ng gobyerno, ipakita natin na meron tayong alternatibo at ito yung tinatawag nating federalism. Maraming salamat, Jonald. Pakinggan naman natin ngayon ang kontra dito, not in favor of federalism. Mula dito sa PUP School of Debaters, pakinggan naman natin si Pauline. Kasi we do recognize that the system that we have right now is imperfect and there's a lot of faulty things that's happening. Pero kailangan din natin isipin, going to the extreme measure of opting into federalism would mean a lot of higher level of political maturity. When you talk about political maturity sa bansa natin, hindi na lang ito yung mga taong nagsasabi na susunod kami sa gobyerno. When you talk about political maturity, it's about being vigilant and knowing your right. When you talk about federalism, it's entirely changing the constitution. And by changing the constitution, that would require a lot of time, not just for the legislators, pero yung mga tao dun sa baba or yung mga tao dun sa pinakababa na makakaramdam nun. Sila yung mga unang tao na dapat nakakaintindi nun. So ito yung issue na hindi na lang patungkol sa baguhin natin yung forma ng government dahil sa palagay natin ito yung mas makakabuti para sa lahat. Kailangan nating isipin paano tayo makakapag-cope dito, paano yung mga tao makaka-adapt. Kasi when you talk about federalism, it's about changing, it's charter change. And beyond charter change, you are saying na i-redefine mo yung constitution, i-redefine mo yung sovereignty, at yung powers ng particular units. We'll talk about federal units or the national government. So palagay namin, kung pag-uusapan natin yung panahon ngayon, ito yung hindi pinakamagandang panahon para sa atin, para mag-transition sa ganito kalaking step para sa ating demokrasiya. Kasi kailangan rin nating isipin ngayon, sa ngayon pa lang, demokratiko pa lang yung bansa natin, hindi tayo makapag-adapt or at least hindi natin mag-grasp yung idea ng democracy. How much more federalism? That's why we believe, coming from the opposition, na hindi ito yung tamang panahon para mag-opt tayo sa federalism. Okay. Ngayon, umpisahan na natin yung debate. Ano ba ang masasabi ninyo? Tingin ko walang tamang panahon kung hindi natin sisimulan. At tatanungin natin dyan, kailan ba natin balak simulan na baguhin yung sistema natin? Kasi kung palagi tayong matatakot na hindi ngayon yung tamang panahon, sa susunod na panahon, hindi na naman tama yung panahon. Pero kung titignan natin ang forma ng sistema na mayroon tayo ngayon, ay hindi na nga gumagana para tukuyin at resolbahin yung mga problema ng maliliit nating mga kababayan. Sa tingin ko, hindi lang to usapin kung ngayon ba yung tamang panahon? Usapin to, meron ba tayong political will gawin yung bagay na yon? Handa ba tayo dun sa pagbabago na yon? At isipin natin, pagkatapos ba ng pagdadaanan natin, shall we say, 3, 6, or 10 years, ano ba yung kinabukasang nag-aantay sa atin? Sa tingin ko, hindi natin dapat isipin
Ngayon, kung tayo lang ba yung nabubuhay, kundi isipin din natin yung mga susunod na henerasyon, ano ba yung klase ng sistema na aangkop dun sa klase rin ng pamumuhay, sa klase ng industriya na meron tayo, sa klase ng geografiya na meron ng Pilipinas. Kaya kailangan lang natin political will upang resolbahin yung mga problema natin. At yung political will na yon ay hindi nakukuha kung ngayon, kinabukasan, o sa mga susunod na araw. Kailangan natin simulan ngayon yung pagbabago. Kung talagang nais nating resolbahin yung mga problema, na sa tingin ko, ang oposisyon at ang gobyerno ay mag-a-agree na meron talaga tayong problema sa sistema. Wait. The problem kasi is that, you told us na ang problem nyo is that, well, we want to preserve others' cultures, want to be sensitive. But firstly, i-prove nyo muna sa amin, what's the problem in our current system? And is federalism the extreme metric we can use in order to resolve that kind of problem? Because if you're talking about the idea of making people autonomous, it can still happen in our country. For example, talking about AMM, for example, or CORE, for example, hindi na siya naging autonomous kasi its own people declined the idea of being autonomous. So prove to us first, what's the problem in our constitution that makes it so, or is an imperative for us to automatically change what we have in the present as of today? Uy, ang ganda ng tanong na yun. Ipasok na rin natin yung issue sa Mindanao. Sinasabi ng ilang mga kampo na ang pagkakaroon ng federalismo ang magiging solusyon sa nagiging problema sa Mindanao. At sinasabi naman nila, meron ngang autonomous region of Muslim Mindanao at mga isinusulong na autonomous areas of the Philippines na hindi naman necessarily kailangan ng federalismo. Pero hindi pa rin nag-work. Ano yung opinion nyo dyan? Lampas dun sa pangalang autonomous yung ARMM, kailangan nating tignan paano nga ba gumagalaw ang isang autonomous state kaiba dun sa pagkakaroon natin ng autonomous region. Kaya nga, nais nating baguhin yung nais nating magkaroon ng Bangsamoro Basic Law, halimbawa, dahil bibigyan natin ng mas malakas na kapangyarihan yung lokal na pamamahala sa ARMM upang magkaroon sila ng sarili lang batas. Halimbawa, yung pag-practice ng Sharia law na hindi tanggap sa buong Pilipinas, ngunit maaaring palakasin sa bansa nila. O may mga batas sila na hindi man natin tinitignang magandang batas o magandang pag-uugali sa buong kultura ng Pilipinas, ngunit specifically, maganda dun sa development dahil bounded na yun within their culture, religion, tradition na mahalaga sa pagdetermina ng klase ng development na nakikita natin sa kanila. Kuya Jonald, wait lang. Kasi when you make a state federal, firstly, the state itself in national level is restricted from creating any automatic intervention. So meaning, kapag yung policy sa state na yun nag-fail, or for example, the worst case scenario, best case nyo nag-work siya. Pero what about the worst case, for example, nag-fail siya, walang nangyari, naging masama. Ang state, it cannot automatically intervene kasi the process of revising what is stated is tedious and long and can happen in a long-term process. So at your best case scenario, mag-work siya. Pero please engage in your worst case, how are we going to cope with that? At saka, Donald, madagdag ko lang, no? Hindi kasi ako naniniwala dun sa sinabi mo na it's always about political will. Kasi when you look at on the ground, talking about in support to what he said, ang sinasabi mo is all idealist thing that what can happen at best case sa mga lugar na to. Pero tignan mo yung ARMM, sure, go ahead, federalize sila, may autonomy sila, they can create laws. Pero we also have to look at the darker side of it, which is the political dynasty. Kasi when you talk about political dynasty, this is not just on the larger scope, we're not just talking about Imperial Manila, we're also about talking political dynasty on the local levels. Kasi kapag sinabi mong mag-create tayo ng laws, that is hinged on the premise na mag-work siya. Pero paano yung mga tao na entrenched in power? How necessarily you will be able to take them out of the system kung konti yung intervention from the government? That's why I really disagree with what you were saying that it's always about political will. It's about maturity. It's about people knowing how to discern what are the right thing and what are the wrong things to do. For example, sa La Union, we have the Ortegas. In the Locos, we have the Marcoses. So for example, if you're going to make them federal, how sure are you that all people will be, well, for example, the system will be inclusive and more participatory, given that we all have that kind of system to begin with? How are you going to cope with that? Okay, so having said that, di ba, kasi yun nga, equal representation yung sinasabing pinakapangunahing feature ng federalismo. Naniniwala ba kayo na mas mabibigyan ng pantay na tinig at pagkakataon sa gobyerno ang lahat sa ilalim nito? Siguro contrary dun sa sinasabi ng kabilang side na on the ground level, of all the most important fundamental and systematic constitutional reforms na sinusulong ngayon, yung federalism, yung may pinakamalaking suporta na nakukuha, especially in the Visayas-Mindanao region, even in the solid North region, Bicol region, and the Muslim Mindanao region.
So, binabasag nito yung idea na on the ground level, paano makaka-cope up itong mga tao. Kasi itong mga tao mismo yung nagsasabi na the best alternative dito sa current system, political structure na meron tayo ay federalism. Ano ba yung current political structure na meron tayo ngayon? Unitary form of government. Pasukan ko lang din yung sinasabi nila. I'd like to focus dun sa issue ng budget. No? Sa unitary form of government, yung kapangyarihan at lahat ng uri ng kapamahalaan ay tinatalaga sa isang sentralisadong pamahalaan. Halimbawa nito, yung manifestation nito ay sa budget. Per region, nag-generate sila ng income, and that income will directly go to the centralized government. And that centralized government will distribute the budget to these regions according doon sa itinalaga nilang computations. So in federalism, pinopromote nito yung idea ng fiscal autonomy. What does fiscal autonomy means? Fiscal autonomy means simply means that per region, they have the capacity to generate their own fund, their income, and they have the ability na i-distribute itong income ayon doon sa kanilang kapasyahan. So, this means that it will lessen yung mga bureaucratic, kasi isa sa pinaka-problema ng unitary form of government, masyadong bureaucratic tong current political structure. So, binabasagin ng federalism since ini-empower niya itong mga region na mag-decide on their own, specifically doon sa budget. Balikan din natin yung tinutukoy ni Romeo kanina na mga Ortega o mga political dynasties na nag-dominate sa iba't ibang estado. Sa tingin ko, neutral problem siya eh. Kasi hindi lang naman pag nagkaroon ka ng federal government, automatic mag-flourish yung political dynasties. Same goes sa unitary system which is prevalent ngayon na napakalaki ng problema. Ngunit ang kaibahan dito, tinitignan natin yung accountability at kung gaano ba kalapit yung tao dun sa gobyerno nila. Dahil meron na tayong federal state kung saan yung mga tao mas lalapit sila dun sa sarili nilang gobyerno, mas nakikita natin yung checks and balances. Unlike dito sa atin, na laging dinadahilan ng mga local government natin na ang bagal kasi ng Kongreso magpasa ng batas. Ang bagal kasi ng Department of Education sa Maynila. Ang bagal kasi ng DOJ sa Central Office. Lahat ng sisi, dinadaan natin sa central government dahil yung konsepto natin, lahat ng pinakamataas na orders, lahat ng pinakamataas na utos nanggagaling doon sa central government mo. Ngunit sa isang sistema ng federalism, yung estado mo mismo may sarili kang Supreme Court, may sarili kang Department of Education mo, may sarili kang Ministry of Health, may sarili kang Ministry of Labor, kung saan yung kapangyarihan na dinadala mo sa sentral na pamahalaan, nagkaroon ka ng sariling version na mas maliit yung sakop in terms of territorial and in terms of the population. Ngayon yung mga tao, mas madali nilang kikwestiyonin yung pamahalaan nila dahil imbis na makisingit sila sa milyon ng mga Pilipino na nagtutungo sa Supreme Court sa FAURA, meron silang sariling Supreme Court sa mga estado nila. Mas Okay, mga kaibigan, huminga muna tayong lahat. At dahil mas maririnig pa natin ang opinyon ng ating mga kabataan sa ating topic mamaya sa pagbabalik ng Shoutout! Sigaw ng Kabataan! Okay, relax. Mahirap. Imposible. Accepted. Pabor. And we're back mga kaibigan dito sa Shoutout. At syempre, Carlo, kasama ko naman ang ating mga studio audience dahil syempre naman gusto din nilang makilahok sa ating diskusyon ngayong araw na to. Kaya ang una nating question ay manggagaling mula kay Val. Yes, Val, ano ba yung gusto mong tanongin? Ang tanong ko lang sa debaters, parang how can you assure to us na under the federal model is magiging inclusive yung growth or magiging inclusive yung development ng economy? Kasi di ba, yun yung gusto nating society for our future. Okay, si Shaira daw ang sasagot. So, bago ko lang sagutin yung direkta yung question, gusto ko lang munang
pasilip yung kung ano ba yung status quo dito ngayon sa Pilipinas. So, in the unitary form of government ngayon, sa Mindanao, di ba ang tanong mo, inclusive growth. Sa ngayon kasi, we don't have inclusive growth in Mindanao. Why? Simply because Mindanao has contributed 60% to the gross domestic product of the Philippines, and yet 40% lang yung bumabalik sa kanila in terms of services. And less than pa doon yung bumabalik sa kanila. Ngayon, in a federal sa massive inequality din ngayon na yung national budget hindi nabibigyan yung yung Visayas and Mindanao because it's solely focused on improving the lives of those people who are in the Luzon area where we have in 2015 have allocated almost 35% of the national budget. Ngayon, paano yun magta-translate sa inclusive growth or yun yung inequality natin ngayon sa unitary form of government? Now, to answer the question, magiging inclusive growth na ba ang Philippines when it transitioned into a federal form of government? Yes. Why? Because in an autonomous regions, in this yung supposed na division of the state sa isang federal and sa isang autonomous region, the states or the autonomous regions will have the fiscal autonomy. Meaning, fiscal autonomy, as mentioned by Elijah, they will have the capacity to generate their own funds and they will also have the sovereign capacity to spend it. Ngayon, kasi dito sa Philippines, we have different regions that have their own, which have their own unique problems, which have their own unique cultures. Ngayon, mas magiging maganda para sa atin yun kasi mas masusolusyonan nila gamit yung sarili nilang pera, yung mga sarili nilang problema. Val, salamat sa tanong mo. Sige. So, how about yung mga state talaga na parang wala talaga silang resources na mapapagkunan? Kasi, let's say for example, yung mga lugar talaga sa Pilipinas na masyadong depleted na yung natural resources nila at wala na silang mapagkunan ng raw materials na magagamit nila for the development of their economy or their state. So, paano kaya mabibigyan ng solution ng federalism nun? Kasi as an average reasonable person, we are trying to ask kung ano ba yung magiging vision ng federalism sa society na kapag gano'n na yung naging setup ng government natin. Tama yung binabanggit ni Val. Depleted na yung resources ng mga mahihirap na bansa, pero ang titignan natin, wala naman silang ganung kalaking nakukuhang share sa national budget. Yung tanong, sagutin natin, paano naman yung mahihirap na estado kapag nagkaroon tayo ng federal system of government? Meron tayong tinatawag na equalization fund. Hindi talaga tayo pinababayaan ng federal government. Dahil under a federal government, yung state ay meron pa rin contribution sa federal government. Shall we say, sa proposal ni Pimentel, 80% gagamitin ng estado, shall we say, Bicol region, meron silang 80% of their generated income, 20% nun dadalahin nila sa federal government. Ngayon, paano kung mahirap yung Eastern Visayas region? Merong measures yung government upang i-dole out yung funds, i-subsidize kayo upang makapagtayo kayo ng initial capital, magkaroon kayo ng sarili yung industriya, and later on, pag naging self-sustaining na kayo, mag-aambag naman kayo sa national government upang ibigay naman dun sa mga mahihirap na bansa. Hindi totoo na nagkikreate tayo ng iba't ibang bansa dito. Nagkikreate lang tayo ng autonomy sa pamamahala kasi ang unang punto dito, hindi lang naman talaga political dynasties ang number one reason why we want to have a federal system of government. We want a redistributive government na bibigyan ng focus yung mga region. Alam mo, Val, tama yung tanong mo eh. Isa sa mga Waterloo or loopholes ng federalism ay yung inclusivity. Hindi ko maintindihan yung cohesion ng statement ni Shaira. Ang sabi niya, hahayaan mo yung mga lugar na mag-generate ng sarili nilang fund. But at the same time, gagawin mo silang inclusive. Pero, paano mo gagawing inclusive yung mga lugar na hindi kayang mag-generate ng sarili nilang fund? Ang sabi ni Jonad, magdo-dole out si national government. Kaso, ang problema sa isang federal government, less intervention from a federal state. Which means that, bago for instance, makapag-intervene si national government, kailangan muna ng isang massive catastrophe, for example. Case on point is Detroit. Only by the time na nag-file sila ng bankruptcy, that's the only time when people are dying already in Detroit, that's the only time when government or the federal government intervene. But kasi the people are already dying in Mindanao in your unitary form of government. Kasi ganito yung point nun. Ang sinasabi nila, Mindanao, Mindanao, Mindanao. Sabi
sabi nila hindi nakukuha ni Mindanao what they deserve. Well, Visayas that's too. that's the point of distribution, and that's the point of democracy and bureaucracy. Because when you talk about bureaucracy, it's equal distribution. It's about collecting everything and Bakit equally 9% lang ang budget ng distributing it. Visayas? Hindi, kasi Bakit ganito 40 yun. lang sa Mindanao? Bakit 35 sa Luzon, Bakit 35 sa 9% lang sa Luzon? Visayas? We also have to recognize, Jonald, all the infrastructure, for instance, we have Exactly. in Yung Dahil infrastructural pinapakinabangan investment ng nasa Mindanao at Luzon, ng Visayas. wala sa Visayas, pero napakalaki ng population natin nasa Visayas and Mindanao. Poorest provinces nasa Mindanao and Visayas. Richest provinces nasa Luzon. Pero big chunk of your budget nasa Luzon pa Pero rin. ang That's the kailangan main mo kasi, problem, ang the kailangan distribution. dito, Jonald, is assurance that automatically when you federalize a state, for instance, they will be a stand-alone. Because when you talk about stand-alone state, you're talking about self-sustaining states. And when you talk about self-sustaining states, they all have to have infrastructures. And you were saying na, bakit napakalaki ng budget sa Manila? Well, basically, the business institutions are there. But that doesn't necessarily mean that I don't know, all of the money are coming to Imperial Manila. We have to concede that malaki ang nakukuha ng Imperial Manila even if the population is very low. But we also have to recognize that one of the most generating source of income of the economy that we have right now is also coming from Manila. Ito kasi yung problema, Jonald. You always have to think of the poorest of the poor, but you also have to think how this very government will stand on their feet by the time you federalize them. Kasi it's not safe. It's not 30% ng unemployed or 30% of employed nasa agricultural sector. But your investment nasa services and finance institution. How There can is you a assure to disparity me that with you. federalism will happen or will cure all those particular Simple lang. Meron ng sariling industriya yung bawat estado. Kung ang Central Luzon See, ay what's agricultural happening in the hub, status quo, lahat ng Jonald? pera nila ibibigay nila for First year ka pa. agricultural sector. Kung ang Metro Manila financial hub, lahat ng pera mo for financial sector. That's the main reason why you want to devolve the power. Did you use all the possible means to resolve that problem? Because the thing is, changing a government is never an experiment. Na kapag nagkamali, pwede ka mag-restart. It happens on a permanent basis. Now, give us your solution. Prove to me, for example, Kuya Jonald, ano yung guarantee na ito yung pinaka-best solution natin? Ano, You're not provide the answering solution question. for you to survive your unitary system of government. Because we already conceded, Jonah, the system that we have right now is not perfect and faulty. But that doesn't necessarily mean to say that we have to automatically abandon everything and, I don't know, find an alternative and let's test waters if that will work. It Ang boils down to the problema discussion kasi- of what is your action to Hindi. solve the current problem of your Exactly. system. Then that is to improve the current system How? that we have right We've been now. having this form of government for over a century now, and it's clear that it's not working for the Filipinos. Now, your solution is to continue just because it's faulty doesn't mean that it's not detrimental to the Filipino, but really, pag titingnan mo yung inequality na nararanasan ng bawat rehiyon sa Visayas at Mindanao, isn't that enough for Siguro you to to clarify. throw away Pero the wait century lang, faults is it of no this longer improvable? unitary Na, government? ibalik natin yung tanong. Improvable. Naghahanap kayo ng solusyon sa federalismo. Tanungin namin kayo, ano ngayon ang solusyon nyo para Yes, i-revive yes, ang kuya. status quo? Solution. Sa amin, sagutin niyo muna yung tanong namin kung ano ba yung gagawin. Our solution is to change the form of government to federalism. That's very simple. Grabe, Carlo. Iba na talaga yung kainitan nung nangyayari dyan sa inyo. Pero tingnan natin kung iinit ba lalo yung usapan o mag-cool down dito sa ating next question na manggagaling kay Del. Good afternoon. This question is addressed to both parties. Because as a Filipino citizen, I also believe that this system is a failed system. But I don't believe na kailangan baguhin yung system of government. The problem with our mindset is that ang problema is naging nasa form of government. Pagka titingnan natin yung distribution of wealth, lagi natin sinasabi, laging merong unequal distribution of wealth. Whereas kung pagtitingnan natin, pagka talaga bang binago natin yung form of government, ay magkakaroon ng equal distribution or magkakaroon ng equitable distribution of wealth. Kasi pag titingnan natin, ang problema hindi lang naman doon sa national budget, tingnan din naman natin talaga yung wealth ng buong Philippines, no? Kasi sa to lang, pag tiningnan natin yung top 10 billionaires of the Philippines, mas malaki yung nakukuha nilang budget, mas malaki yung budget nila kumpara sa budget ng buong Pilipinas. So ngayon, kailangan ba talaga natin baguhin yung forma ng paggogobyerno? Kasi kung if federalism fails, what are we going to do? Siguro, para sagutin, yung distribution of wealth kasi nakatali yan doon sa uri
forma ng gobyerno na meron tayo ngayon. Here. Sagutin ko lang din yung claim nila. Ayon sa datos, almost half of the gross domestic product ng Philippines ay hindi nanggagaling sa Luzon. Nanggagaling ang half of the gross domestic product sa Visayas, Mindanao region. Ano naman yung paano naman sila nako-compensate dito sa kino-contribute nila? Sa 2016 and 2015 budget, nakikita natin kung gaano kalawak yung inequality as evinced in the national budget na ibinibigay dito sa Visayas and Mindanao region. Tulad ng nasabi ni Shaira kanina, sa Visayas, meron lang 9.94% of the 2016 budget ang napupunta, while in Mindanao, 13.23% of the national budget ang napupunta dito sa area na ito. While in Luzon plus Manila, 35%, almost 35% of the national budget ang napupunta sa kanila. So, pupunta tayo dun sa tanong, tama ba na mapunta sa Luzon lamang itong napakalaking chunk ng budget natin when in fact, half of the gross domestic product through mining and other raw materials ay nanggagaling sa Visayas, Mindanao region. So, dito nagkakaroon na tayo ng tanong, ano nga ba yung solusyon para mas mabigyan ng pagkakataon ang Visayas and Mindanao region and other regions in the Philippines para umunlad? And our answer is federalism. Why federalism? Simply means empowering each region. It does, yung sinasabi nila, secession is different from devolution of powers. Kasi sentralisado yung kapangyarihan sa Manila, sa Malacanang. When in fact, ang talagang nagko-contribute sa ekonomiya ng Pilipinas is not Manila. It is Visayas and Mindanao. Visayas and Mindanao ang talagang... Actually, follow-up question po doon. Tatanungin po kasi natin, paano natin talaga may ensure yung distribution of wealth? Yung babalik po tayo doon sa tanong natin yun. Kasi parang nagbago lang tayo ng kabayo, isa yung hinete. Paano po natin nasabi yun? Kasi pagka dinicentralize mo yung power, yung mga local traditional politicians, yung mga political dynasties, sila pa rin ang magdidistribute ng wealth. Now, matitiyak ba natin na pagka sila ang nag-distribute ng wealth, ay talagang madidistribute yan sa pinaka-poorest of our countrymen? Ang tanong niya is more of the process. Sige, paliwanag natin. Paano ba bumabalik yung nakolektang pera dun sa mga probinsya pabalik sa kanila? It's by IRA or internal revenue allocation, which is determined by the national government. Your politicians in the Congress, they will determine. Kung ayaw nila dyan sa probinsya mo kasi hindi ka nag-deliver ng malaking boto sa isang partido halimbawa, they have the political machinery to manipulate and not to allocate budget on you, and you cannot do something with that because it's already part of the law. Pero ano yung kaibahan sa isang federal state? Dahil kayo yung kumita, kayo yung nagtayo ng industriya, pera nyo yan, now it's your local government, your state government, yung magmamanage yan. Hindi nyo nadadalahin sa Malacanang, hindi nyo nadadalahin sa Philippine Congress, kasi sila pa yung magbabudget for you. Dahil kayo yung nakakaalam ng problema nyo, kayo yung makakasagot. Ano yung mga manifestation yan? You can have your own economic plan specifically suited on the needs of your people. Ngayon, balikan natin yung tanong. Hindi naman yan bababa dun sa mga maliit na tao because of your oligarchs. Well, oligarchy is a problem both by the unitary and the federal system. We're not saying after a federal system government, automatically oligarchy will be solved. Kasi iba pang problema yon. Ang sinasabi natin dito, saan mas nakikita yung manifestation ng distribution of wealth. Nangyayari yon kung yung mga tao, mas nakikinabang sila dun sa pinaghihirapan nila at hindi nagdidikta yung national government ano yung ibabalik sa kanila. Which is true. Now, yun yung nangyayari sa sinasabi nila. Pero tanong natin doon, can they really have their own distinct industry? Can they really have their own distinct economic plans which are not dictated by the national government? Pwede na, Donald. Thank you, Donald. Pwede naman lagi. And wait a minute, Pauline, dahil obviously, Carlo, sobrang init na talaga ng diskusyon dito. Hindi ko alam kung may iinit pa ito. Kaya wag muna kayong aalis, mga kaibigan. Marinig pa natin ang opinion ng mga kabataan sa ating topic sa pagbabalik ng Shoutout! Sigaw ng Kabataan! Nagbabalik po tayo dito sa
sa Shout Out. At alam mo, KA, mukhang mainit na mainit ang ating diskusyon kasi apparently, ang isa mula dito sa kampo na to at mula sa kampo na yan ay may mga nakaraan. At dito nilalabas, may mga hugot. Siguro sa mga future episodes ng Shout Out, apart from yung ating one word, maglagay na rin tayo ng hashtag hugot, ano? Pero bago man tayo magkahugutan dito, Carlo, may pahabol muna tayong question mula sa ating studio audience. Manggagaling ito mula kay Eman. How can the federal state do the security ng lugar? At the same time, yung FOI kaya, papayagan nila na mailabas ang lahat ng kanilang projects, especially do sa mga existing political people na nasa systems. Thank you, Eman. Si Eman, meron siyang dalawang tanong. No? Unahin natin yung isa sa issue ng security. Pagdating sa federalism, ano ang magiging, kumbaga, pampanatag ng loob na magiging maayos ang seguridad ng kada estado at buong bansa? Lalo na, halimbawa, meron tayong mga bandidong grupo. What if from one state, lipat siya sa kabilang state at will seek refuge from the different state? Paano ngayon ang security ng Pilipinas kung sakaling matuloy ang federalismo? Una dun sa tanong na Abu Sayyaf, Bangsamoro Freedom Fighters, and insurgency groups, those are national concerns. And under a federal government, the national defense still under the federal government. Ngayon, kung may Abu Sayyaf sa Mindanao, it's not a concern of the Mindanao people lang. It's a concern of the national government because it threatens the sovereignty, the territory of the entire country, hindi lang ng Mindanao. Ngayon, doon naman sa mga crimes, problema sa mga bansa, malilit na bansa. Una, siguro i-localize natin yung discussion. Bakit nga ba nagkaroon ng mga insurgency groups like Bangsamoro Freedom Fighter? Basically, they're advocating. Dito sinasabi nating federalism, they want an autonomy. Na pamahalaan nila yung sarili nilang pera dahil feeling nila deprived sila. Trabaho sila ng trabaho, bungkal sila ng bungkal ng lupa. But at the end, it's the national government who will give money to them, which is for them, hindi appropriate. And culturally bound, may mga issues din sila doon. Kaya kung masusolusyonan natin yung problem ng Bangsamoro, Freedom Fighters, Abu Sayyaf, mas possible siya kung bibigyan natin sila ng autonomy under us. Okay, bago natin ituloy yan, mag-move on tayo sa isa pang question from Angel. Angel? Magandang araw sa inyo. I'm just going to ask something. This is about transparency and grassroots level service. Since sabihin natin nagkaroon ng federalism, napasa ang federalism sa ating government, and what will make us sure of na dahil nga decentralization ang main ingredient ng federalism at the same time ay pagbibigay ng kapangyarihan sa mga grassroots level government. What if kung paano masesecure ang mga taong bumoto sa administration na ito ng transparency at grassroots level service kung ang democracy ay napapabayaan din, napapabayaan or at the same time, hindi din nagawa ng maayos sa democracy. Paano masesecure ng government na ito na magkakaroon ng transparency and grassroots level service sa federalism? Okay, siguro palawakin pa natin yung tanong. Yung tanong niya kasi is more of accountability. Kagaya din siya sa tanong ni Eman kanina. So pagdating sa accountability, kung magkakaroon ng federalism, medyo localized siya, mas magiging mataas ba yung level of accountability? Kasi sila na yung magkakakilala na magkakasama. And what about yung FOI? Mapapakita ba yung information? Sa tingin niyo ba, mas makikita yung mga detalye ng korupsyon o tamang ginagawa ng mga opisyal? And, dagdag na rin natin, implementation of laws. Kung dito sa state na to, ito yung mga laws nila. Sa kabilang state, iba yung mga laws. Halimbawa dito, in-approve ang recreational marijuana, sa kabilang state, bawal. Paano kung may nakatawid lang, di ba? Nag-cross-border, meron kang marijuana, huli ka, kulong ka ngayon, dala ka ngayon sa, di ba? Pagdating pa naman sa drugs ngayon, marami tayong nababalitaan na may ina-assassinate na. So, how do you go about this? Let's start with Pao. Yes, Romeo has something to say about that. Primarily kasi, parang in current context, we can see naman na if somebody is condemned for at least doing corruption, for example, parang there is always likelihood na yung mga tao, mga mayayaman, which is yung mga elitists, for example, who are in this country, they have the power or the incentive to at least fabricate the truth. And when we have, for example, the idea of federalism,
I think it's more likely for them to actually fabricate the truth because now the power is devolved over them, and since the state itself in general can easily intervene, it would be easier for me to at least edit or at least fabricate whatever is seen as an evidence. So there's more likelihood for these kinds of people to at least hide what they really do and therefore run away from whatever they want to begin with. Also, sa idea ng policy building itself, that's a problem with federal states. The problem is, the state in general, or as a nation in general, is not always in peace when it comes to their policies. And that's the reason why we don't want to formulate it as well. Because, for example, if you have a conflict of interest with other states, you discourage the people to at least go to other areas, go to other borders, explore and interact with other people. That's the reason why we have a unitary government. Because primarily, since archipelago na tayo, we need to give the people the incentive to at least have that power or the interest to be mobile to other people or to interact with each other people as well. In order for us to be more inclusive, we should not make our people confined in borders, but rather encourage them to go to other areas in order for them to become more knowledgeable of how other people in an area lives. That's how you form sympathy for the people. You form sympathy for the people by trying to make them more knowledgeable of how other people live, not by confining them on their own borders. That's why the problem is like that. If the problem of the other side is only fiscal policy or money or whatever, federalism should still not fly. Because remember, changing a government is very drastic. It will not only change fiscal policy itself, but also other societal factors present in our society as of today. Okay, ang sinasabi ni Romeo, recap lang, pag sinasabi niya, pagdating sa accountability, dahil localized na, meron tuloy monopoly kung anumang dynasty o kung anumang powers that be ang nasa isang lugar na i-implement yung mga gusto niya. Wala nang kumukontra sa kanya sa national government. And yung isa pang sinasabi naman niya, na sa implementation of laws in localized areas, it will actually promote exclusivity. Hindi makakagalaw yung mga tao dahil ito yung alam nilang mga laws dito sa sarili kong state. Pag lumipat ako, baka magkagulo. What can you say about that when it comes to accountability and yung sinasabing implementation of laws in particular states? Siguro dun sa implementation of laws, nako-confuse kasi tayo doon sa idea na kapag federal na tayo ay sobrang maliit na yung intervention power ng Estado doon sa mga states. Federal laws under federalism is generally applied in the same way across all state borders. Ibig sabihin, under constitutional rights ng mga federal states, they have the power implement, enforce their laws according to their needs. But it doesn't necessarily mean wala ng kapangyarihan yung national government. Kasi ang national government can intervene kasi yung sinasabi nila, kapag may problem dito sa isang specific na estado na to, hindi na pwedeng mag-intervene itong estado kasi autonomy sila. No, kasi under a federal system, federal laws are generally applied in the same way across all state borders. At yun ang hindi nila nakukuha. Kasi hindi naman nawawala yung kapangyarihan ng national federal government doon sa mga federal states. So hindi ko mag-gets ano ba yung problema nila sa federalismo kung meron pa ring demokrasya. Kasi hindi naman natin tinatanggal yung demokrasya. Ang pinapalitan natin ay ang over-centralization ng power. So, doon naman sa tanong na about sa accountability, lagi tayong hulog doon kasi parang lumiliit yung idea about sa fiscal policy. Let us remember that the peso equivalent of every policies ng isang bansa ay uhulog sa budget. Without the budget, you cannot implement whatever you want. That's why we are always telling that federalism will promote fiscal autonomy. And fiscal autonomy will strengthen accountability and transparency itself. Why? Because ito yung sinasabi namin kanina, each federal states have the capacity to generate their own income and have the ability to spend it on any way they can. So kapag itong mga federal states na ito ay hindi ginastos ng maayos itong budget nila, the people themselves can say, itong accountable, ang mga namumuno sa federal states. Paano naman sa mga localized laws? Halimbawa, ang state na to, ganito yung mga rules nila. Paglipat ng kabilang state, medyo nagko-conflict. Iba naman yung mga laws nila. How do you adjust? How do you deal with that? Siguro Jonald can. Yung idea ng cross-border relationship. Kasi halimbawa, sa Colorado, legalize yung recreational marijuana. Unfortunately, sabi natin sa state B, hindi siya allowed.
Actually, hindi naman automatic kulong ka. Kasi merong flexible ability yung state to compromise. What kind of deal are they going to have? Halimbawa, legalize yung marijuana sa point A, sa state A, pagtawid mo sa border na to, nahulihan ka ng marijuana, automatically you are violating their law. Pwedeng possible solution dyan, i-deport ka pabalik sa bansa mo kasi doon legal yung marijuana. Or kung na-acquire mo yung marijuana within the bound of that state na prohibit ang marijuana, of course, you will need to face the charges against you within the bounds of their state. Ngayon, hindi problema yon sa tingin ko. Kasi, yung isang bansa na to na nag-legalize ng marijuana, lumipat ka doon, ay hindi naman automatically kukulong ka nila, persecute ka nila, kung may death penalty sila, automatic death penalty. It's more of the technicalities na hindi natin kaya i-discuss ngayon. Dahil lahat ng provisions under a federal law is really flexible, depende sa gusto nung bansa mo mismo. We cannot compare Philippine federal government to US federal government na kung ano yung meron sa kanila, automatic carry over sa atin. It's very flexible na yung pangangailangan natin mag-a-adapt dun sa kung ano yung gusto natin mangyari. Carlo, K.A., mapapansin mo yung run-arounds nung discussion nila. It's always about how people are oppressed, how fiscal policy is so flawed, and all of those things. Pero look at how they frame their arguments. It's as if like sobrang insensitive nila dun sa main battle cry na pinaglalaban nila. From the onset, ang sabi nila, gusto naming maging inclusive. Pero, sa kanila na nanggaling, on their own mouths, okay lang sa amin na yung mga tao hindi mag-cross borders kasi merong technicalities within the borders, right? Ang sabi nila, okay lang na itong mga taong to ma-deport back, then how necessarily inclusivity will happen in that particular part? Because as a society, this is a psychology and sociology 101, you always have to allow individuals interact intersocially. So meaning to say you don't necessarily have to confine that particular person in one society itself. And tignan mo, none of them even discuss the cultural indifferences of these particular regions and why exactly they are very essential to federalism. That's very late for you guys to discuss because we're running out of time. But I felt like that fell short. That means to say that having fiscal policies, whatnot, doesn't necessarily necessitates us or give us that sense of urgency to automatically opt to federalism, right? Okay, dahil sa puntong yan, marami siyang mga binanggit. Pwede niyong i-summarize ngayon ang inyong main battle cry para makumbinse ang ating mga viewers. As much as gusto pala talaga nating palawakin tong diskusyon na to, Closing ay words. hingin na natin ng closing words ang panig ng pro-federalism. Siguro, suggestions lang. Una, basahin nila muna yung federal laws. So, para mas maliwanagan tayo dun sa what does federal laws mean. Yung country natin, historically, hindi talaga balanced yung opportunities. Specifically, people from Visayas and Mindanao region. They are marginalized. Under a unitary form of government, nakita natin kung papaanong na-centralized yung power only in a specific area without even having to distribute yung mga kino-contribute ng mga Visayas and Mindanao region and other poor regions doon sa pambansang ekonomiya natin. So we believe in our side that federalism will solve these problems. First, sa fiscal policy. It will solve the flaws ng fiscal policy natin. Second, yung sinasabi niyang culture. Federalism, isa sa pinaka-main proposition or premise ng federalism is recognizing these cultural and historical barriers. Kasi under a unitary form of government, hindi masyadong na-emphasize itong cultural and historical barriers natin kasi nga may over-centralization ng powers. Third, historically rin nakita natin kung paanong napupunta lamang sa ilang tao ang kapangyarihan. In the past administrations, nakita natin the president came from Luzon, the vice president from Luzon, the cabinet members are from Luzon, even the army generals, military generals, the navy generals, and other high-ranking officials, government officials, nanggaling lahat sa Luzon. So ang sinasabi namin dito, let's give it a try. Let's give these people bosses from Visayas and Mindanao region, and let's decentralize power. And from decentralizing that power, we are also giving more opportunities, economic opportunities, dito sa mga kasama natin, kapatid natin, sa Visayas, Mindanao, even our Moro brothers and sisters na talagang marginalized under a unitary form of government. So let us give it a try. Let's give federalism a try.
Alright, thank you Thank you very much. Ngayon na mapakinggan natin mula sa panig ng hindi naman sang-ayon sa federalismo. I never took Polgov yet, but it seems like I'm more aware of what the methods of federalism we have as of today. FYI, we have 3 methods of federalism. Firstly, we have the American method, the Canadian method, and the Indian method. And Duterte wants to enforce a kind of American method of federalism, meaning he wants to enforce the provinces even more compared to a central government. So at that point then, it automatically debunks their idea that the state can easily intervene. Because now, the states or the national government can't easily interfere whenever the need arises. Because firstly, it's very hard for federal states to revise their own constitution whenever it's necessary. It requires a long amendment. But secondly, these people will now feel like they are being bothered again by the state, and therefore it could also create antagonism from the very beginning. Now, why don't we want to pursue federalism? Firstly, we don't want to pursue federalism because we will bite their bullet of economic policies. Ayaw namin kasi firstly, this will hinder the state from getting international relations with other countries or international economic treaties, for example. Why is that so? Look at our notes, ladies and gentlemen. According to our reference, it says that a country, in order for it to first gain a treaty with other country, it needs to be discussed on a federal table. But if one country, for example, dissents, for example, or disagrees, the problem is it might be delayed and therefore impede the process of getting this kind of opportunities. So at that point, limited na yung pagkakataon mo para improve your country mo from the very beginning. But also, I don't get the idea that their entire case, look at their case, ladies and gentlemen. All of what they said is hinged on the idea of fiscal policy. Yes. But I told you earlier, changing a government is never about one problem. You need to discuss every stakeholder in order for it to be discussed. Just about fiscal policy will never be a sufficient reason for you to change a government. But for you to be able to win this debate, you have to prove to us, what about the other factors? For example, the societal integration we have in society, for example, or other people who might be affected if this policy flies. We're not against the idea of having growth or development or whatsoever. But what we don't want is making our government a sort of experiment to begin with. We don't want federalism, but we want inclusive growth to begin with. And for all of those reasons, we're proud to stand in opposition. Thank you. Thank you very much. Thank you very much. Sa mga narinig mo ngayon at sa mga sarili mong opinion, anong pwede mong mabahagi sa audience at sa Alam mo, akin? napakaganda ng ating diskusyon ngayon kasi that's the reason why we have this show, na for the young ones to really have a take on the issues na kinakaharap natin ngayon. And it's good that they were able to really defend both of their sides, and I admire how they were able to do that ngayong sa episode natin na ito. And, you know, alam mo naman na lagi ko sinasabi na dun talaga tayo sa kung saan yung makakabuti for the greater people, kung saan yung mas maraming magbe-benefit. And yun na nga, parang since yung nangyayari sa bansa natin yun is quite unexpected and expected. So, babalik tayo dun sa pagdadasal at pag-hope na maging mabuti din siya eventually. Kasi either way, if eventually it becomes federalism or manaig pa rin na unitarian na kind of government, yung as a people, wala tayong magagawa kundi sumunod dito. Diba? So, let's just really hope for the best. Ang isa naman kasi na major cry kung bakit pinupush ito ay para dun sa, well, number one, yung allocation of budget na mas makuha ng mga different potential states o mga possible states, yung kailangan talaga nilang budget at hindi puro napupunta sa, sa national government. That's right. And then another, yung mga sarili-sarili nilang laws to be able to adapt para dun sa kultura nila at sa geography nila para ma-improve yung buhay nila at kung ano man ang kanilang sinasabi natin na expertise. But on the other hand, ang ganda rin ng usapan kasi kanina, yung implementation of laws, di ba? Exclusive ka dito, maguguluhan ka paglipat mo sa kabila, lilipat ka ba sa kabilang state or will you stay here? Or will it cause you to be afraid to go around? Or will it cause you to be more excited na maglibot, di ba? And a host of other factors. Kaya lang, sinasabi kasi naman dito talaga sa Duterte administration, pinupush na talaga ngayon ang federalism. Hindi na tuloy sa past administrations. Pero kung mapupush nga ito, I'm really hoping na pagandahin yung tinatawag na implementing rules and regulations na malinaw sa lahat para sakali kung maituloy man ito, magkaroon naman ng proper cooperation and adjustment. At sana napag-aralan din nila ito ng mabuti bago ito i-emphasize. Pati yung territories, di ba? Mamaya magkaroon pa ng problema dyan. But I'm really hoping that all of us can pray for our country and all of us become part of the solution, not the problem.
And that's all we have for today, kaibigan. Maraming salamat sa panonood ng Shoutout dito sa Light Network Channel 33 at GMA News TV Channel 11. Salamat din sa ating mga guests mula sa PUP. Thank you and see you again next week, same time and same channel. Lagi po nating tandaan, makinig, makilahok, makisigaw. Shoutout! Ako po si Carlo Lorenzo na inaanyayahan po kayo na sundan niyo naman ako sa Twitter and Instagram at Carlo F. Lorenzo at ang aking website, puntahan niyo naman www.carlolorenzo.com. And thank you very much, Mosimo, para sa aking kasuotan ngayon. Thank you, Mosimo. At ako naman po si Kay Antonio. Ini-invite din kayo na i-like ang aking Facebook, Twitter, and Instagram at Criska Antonio. At maraming salamat din kay Jamie Lim sa pagpapaganda sa akin ngayong araw na ito. So, thank you very much sa pagsama sa amin. Muli ito ang Shoutout! Sigaw ng Kabataan!